Hi guys, welcome back to the channel. Papalitan natin ang lahat ng brake rotor nitong 2012 Toyota RAV4. Kasama na rin dito ang pagpalit ng brake pad saka yung brake shoe ng parking brake niya dito sa may likod. Okay, so ito yung mga brake components niya. Ito yung dalawang brake rotor niya para sa likod. Ito naman yung dalawa para sa harap. Ito naman yung brake shoe niya para sa parking brake niya sa likod. Tapos ito yung sa likod saka sa harap na brake pads. Tapos yung lubricant. So ito yung condition ng brake rotor. Magte 10 years na ito. Kailangan ko munang tanggalin itong caliper niya saka itong caliper bracket bago ko matanggal itong rotor. Kailangan natin dito ng 14mm na socket. Tapos dito naman sa bracket niya ay 17mm. Dumikit yung rotor dito sa may hub. Subukan kong martilyuin. Tingnan ko kung matatanggal. Kung hindi bibigay, gamitin ko itong dalawang screw para maihiwalay ko siya sa may hub. Ang screw na ito ay size M8 by 1.25. Kung paano ito gumagana ay tinutulak niya yung rotor against the hub para maghiwalay sila. Meron pang isang nakasagabal sa pagtanggal nito. Kuminsan yung brake shoes niya sumasayad sa likod ng rotor. So bali kailangan nating i-retract yung brake shoe. Ang gawin mo ay ilagay mo ito sa may 6 o'clock na position. Tapos gamitin ang flathead na screwdriver para mapaikot mo yung star adjuster at luluwang yung kapit ng brake shoe. So ito yung itsura ng adjuster na nag-expand o nagre-retract ng brake shoe. Paikutin lang siya sa ganitong direction. Okay, ngayon naman sa pagtanggal ng brake shoe. Bali 3 spring ang kailangan nating tanggalin. 2 sa taas, saka 1 sa baba. Tapos 2 retaining clips. Isabit na ngayon yung lower spring sa side ng pad na ito. Tapos ibalik na yung retaining clip. Dito sa side na ito, ikabit siya sa may parking brake shoe lever at ilagay yung brake shoe strut. Ngayon, ibalik na yung shoe adjuster. And then yung lower spring. Next, yung 2 spring sa taas. Ito lang yung medyo mahirap sa pag-change ng brake components. Pero kung hindi nyo kailangang mag-change ng brake shoe para sa parking brake, madali na lang lahat yung remaining steps ng brake maintenance. Okay, ngayon ibalik na sa original position yung brake shoe. First, i-expand yung brake adjuster. Tapos kapag hindi nagagalaw yung rotor, i-retract ng kaunti para may kaunting space lang between the brake shoe and the rotor. Okay, ngayon dito naman sa may mounting bracket, tanggalin yung mga brake pad hardware tapos yung 2 sliding pin.
Pahiran siya ng lubricant bago ibalik. Ngayon ibalik yung brake pad hardware o anti-rattle clips. Dito naman sa dalawang brake pads ilagay yung dalawang wear indicator clips. Ngayon ibalik na yung bracket. At higpitan ng 65 foot-pounds o 88 Newton-meter. Ilagay na yung bagong brake pads. Bago mo maibalik itong caliper na ito, kailangan mo munang itulak paloob yung piston niya. Ang tool na ginagamit ko dito ay itong caliper piston press. Pwede rin gamitin itong malaking C-clamp kung wala kang specialty tools. Higpitan itong sliding pin bolt ng 20 foot-pound o 27 Newton-meter. Okay, so yan na yung sa likod. Next is yung sa harapan naman. Isprayan yung mga components ng brake cleaner kung marami siyang brake dust.